Batman! Doon kayo sa kaliwa! Oo, Commander! Kumatos putik! Sakit na kayo! Oo, Commander! O yung happy ko! Tara. Kayo doon sa pil ko! Oo, Commander! O yung bahala doon! Doon kayo sa kanan! Oo, Commander! BM, BCJ! Sa likod kayo! GIBM! Sa kitchen! BSL, BC! Bilig ko kayo! Walang atras! Lahat susunod kay Angel! At first, we considered the takeover by the prisoners of the NBP as a terroristic act. But now, as you can see, they were even joined by the prison guards. And we consider that as inciting to rebellion. Now, we have to do the final option in order to assault the complex, in order to regain the existing integrity of the Bureau of Corrections. The government is on top of the situation. Lahat ng mga naka-X ay mga hostile area. Ito ang mga gang leaders dun sa medium security compound na nagsama-sama upang i-take over ang prison. Itong si Angel ang kanilang pinakapinuno. Ito namang si Turing ang kanyang kanang kamay. Sina Erwin, Julio at Mulong ang mga leader ng iba't ibang gang dun sa loob. Pagsampa ng V-150 dito sa harapan, dito sa may building, to take this area and deploy your men to the reaching point. Well, as you can see, gentlemen, ang building na yan ay nahahati sa tatlong floor. As mandated in the Constitution, we are the law enforcement agency, the Special Action Force, to take over the situation because of the chaos and confusion inside the Bureau of Prisons. We will push through with the plan, and I think they will not stop us. So be it. One shot, one kill tayo. Una naming napuntahan ang maximum security compound, home of the hardened criminals, and place of the most feared death row. Well, as you can see, ito yung pictures ng mga nabitay through electrocution. At ang pinaka-controversial sa lahat ay this guy. Ha? Napakabata naman ho niyan, pero ang gwapo ha? Si Martial Ama. Better known as Baby Ama. Nakita rin namin ang medium security compound. Minimum security compound. Ang cemetery, forest sa loob, ating reservation. Nakita rin namin yung iba't ibang relihiyon, mostly dominated din ng Catholics. Yung matataas at makakapal na pader, yung mga barbed wires na parang concentration camp. At ang pinaka nakakatakot sa lahat, yung iba't ibang deadly weapons na nahuhuli sa loob na first time naming nakita sa buong buhay namin. Improvised shotguns, fan knives, yan, swords, yung mga yan, grenade mga launchers, namin sa mga cell. Meron din nga silang mga handguns at mga grenades. Every week may searching, may raids, but still tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok nito. Depende sa demand ng 13 girls, gangs na nag-exist sa loob. Come back here anytime you wish. But make sure hindi kayo convicts or else Lucas Correctional dadalhin dahil alam niyo man dito, puro hombre, di ba? Ay! May dumarating na ano, galing sa hearing. These are the cream of the crop. These are menacing looking people. Ito yung mga opposites niyo, ha? O, magsitabi kayo. Ayun na yung mga bilang galing sa hearing. Papasok na, o. Tabi lang kayo konti, okay? Well, ganyan talaga ang SOP rito. Galing kayo sa labas o hearing, kailangan talagang kapkapang kayong mabuti dahil baka may mailusot kayong weapons, gano'n, or illegal. Any volunteers? Baka gusto nyo kayo kung chance! Ano ka? Wala yan. Tama na yan. Parang gusto mo magsanla ng sing-sing. Ano ba yan? Ay! Parang pali! Okay. Pasok na yan mo yan. Tara. Milan, ako na! O ano, mag-i-interview na naman kayo. Ay, tumigil ka, Boy Magnum. Eh, 22 lang yung dala mo, pilits pa. Ano tingin nyo sa amin? Ano man nagaling sa hawla? Back to the hawla! Sa Manila Zoo. Hawla, ibalik sa hawla! Ano? Happy ba kayo? Oh, happy sila! Miss! Ayan! Bahala sa baba. Angel, ingat ka sa medium, ha? Ano yan? Delta pala! Boy Kamatis, nagwawala na naman. Takpain ko lang! Bish! Makakasalan kita! Anong problema mo? Wala po. Si Angel lang pala kinatatakutan mo, ha? Bitawan niyo, sir. Sige, pasok sa loob. Opo. Ano? Hindi umubra pa ang darmo, no?
May kanya-kanyang storya rito. At ito ang storya ko. Maamo ang mukha niya. Malalim ang pagkatao. Pinagkatiwalaan ang pamunuan ng bilibid. At minahal ng kapwa niya bilanggo. Oo, nakakulong siya. Pero kapag kailangan mo siya, walang nakakalam kung nasan siya. Kung kailangan ka niya, hindi ikaw ang maghahanap sa kanya. Dahil ikaw ang hahanapin niya. Walang sino mang nakakalam kung sino siya. Ang tanging alam ng lahat, siya ang anak ni Baby Ama, ang hari ng Zelda. Pasensya ka na, Kosa. Alam mo ang batas dito. Lahat ng kasalanan, may katapat. Commander, tulog yata eh. Commander, bundol ka. Gising! Gising! Nagkausap na kami, Anghel, para sa ikaayos ng lahat. Sa ngayon sa Quran, kailangan na sala ang Tanaway. Edson! Sa una, nabiktima ni mo. Asawa sa bahala. Pero ngaroon, asawa sa Batman. Maghinulsul ka na, bay! Ihanlan pala sayon. Mga devil, mga demonyo. Amen? Amen, brother, amen. Sobra na ito! Wala akong magawa! Sakit ko na ito! Ako pala eh. Dahil sa mag-aagulo mga pangkat. Hindi ko mabigil sarili ko! Wander, patawar mo na ako. Hindi na ako ulit. Sinian! Success, bay? Piliin mo sa asawa. Ano ba? Ang kulit mo, ah? Naman, 2 years na tayo. Still, you don't wanna give it up. Don't tell me I'm not ready again. Bakit yun naman gusto mo, ha? Alam mo, ikaw nagtitake advantage ka ni. Okay, fine. Whatever. Umuwi ka na nga. Sige na, umuwi ka na. Ikaw talaga. Naughty, naughty. Zelda, magka-counting. Pagkatapos, kanya-kanya na sila. May labas trabaho, nage-exercise, tumatambay, naglalaro, nag-iigib ng tubig, nagluluto, nag-aaral, nagbabasketball, nagkakuntuhan pero yun at yun din naman ang mga pinag-uusapan tungkol sa paglaya, sa pamilya, sa ka-penpal, at sa... Batang rumlon, mas batin! Sige, isa nyo! Batang Summerline dyan! Happy Kalakas! Kenway ni Lucano! Batang City Jam! Oh, ma'am! Binanghali ka yata. Medyo nga eh. Hindi ko ma-explain kung bakit ako nagkaroon ng matinding interes na malaman kung anong klaseng buhay meron sa loob. Napakarami palang dumadalaw. Asawa, anak, magulang, kaibigan at mga kapenpal nila. Mula Linggo hanggang Webes ang araw ng dalaw. Karamihan sa mga bilanggo ay mahihirap. Galing sila sa mga lugar na ngayon ko nga lang narinig, tulad ng Takurong Sultan Kudarat, Dueñas Siquijor at Bugo Cebu. Hi.
Alam mo, okay mga kababayan mo, pinapasok ako kaagad. Oo, ako sa lapit. Araw-araw din ang arrival ng mga bilanggo na galing sa iba't ibang lugar. Yung mga bagong altay, ikaw muna bahala ron, ha? Iba't ibang kaso. Pero sabi nila, ang pinakapopular na kaso ay... Sir, Lord dito. Kwentuhan kayo ng kwentuhan! Anong oras na mainit na? Bilisan nyo! Makakain na tayo! Oh, kayo! Oh! Sir, sarap na naman ang tulog ng mga kabady nyo, sir, ah. Lagi naman sa edang tuka niyan, eh. Sabi ko kasi, huwag magpupuyat sa tanghali. Mukhang nananaginip ako, oh. Ay! Oh, ano? Anong oras namin kayo gigisingin? Sir, mo kami natuklaw yata. Sir, baka pwede naman umapasamahan natin para maasikaso po kaagad. Umadyo ka nga sa opisina. Sir, hindi na maaabot ng buhay yung tao sa ospital. Angelica, I'm home, darling. Ma'am. Yeah, pakibilisan na. Sige pa. Angelica! Nasaan na senyorita mo? Ay, ma'am, nasa banyo po. Sige, tuloy niyo na yan. Nakot. Angelica? I don't know what to say now. Tried my best. Pero, desidido pa rin ang gobyerno. I will try again. Sir, maaari bang bigyan nyo kami ng pahintulot na makagawa ng paraan para makausap ang ating gobyerno? Oo naman. Pwede kong ipa-interview sa si Angel, pero mahirap mangyari. Mahirap? Bakit? Mas mababa siyang tao? Iha, wala ka sa seminaryo. Nasa bilangguan ka. Lahat ng tao riyan ay halangang kaluluwa. Ibig sabihin, lahat talaga sila may kasalanan? Hindi lahat ang nakukulong dito may pagkakasala. Merong ilan at meron ding iba na nakulong ditong walang pagkakasala. Pero nagdurusa sila dahil may kasalanan sila sa iba na ginawa nila. Tsaka... yung mga inosenteng nakulog dito, malas lang nila. Kami, kaya kami narito, nagkasala kami. Dapat lang! Pero ba't kailangan maghirap ang pamilya namin? Ba't kailangan ilipat ng bilibid? Hindi lang kami maghihirap, hindi lang ang pamilya namin. Pero sasabihin ko sa inyo, Direktor, hindi ako nangangakong hindi magkakagulo rito. Eh, nakita niyo naman ang ginawa ng Secretary of Department of Justice. At nakita niyo naman lahat ng pagsisikap na ginawa kong tulong sa inyo. Lahat ng kabutihan, mapaganda lamang ang bilibid, ginawa ko! Basta huwag lamang labag sa mata. Ibinigay nyo nga lahat, Direktor. Pero sa isang kisap mata, babawiin nyo lahat. Hindi ito desisyon ng DOJ o ng Bureau. Desisyon ito ng Department of Budget. Kailangan ng gobyerno ng pera. Eh, paano naman rehabilitasyon ng mga bilanggo? Ibig mo sabihin, mag-uumpisa na naman tayo? Ngunit napakagandang lugar ng La Urnueva, Ecija. Oh, eh maganda pala rin sinasabi pa, hindi ka doon tumira. Wala kayong karapatang magsalita ng ganyan. Dahil mga bilanggulang kayo. At sa isang lugar kayo namin ipatapon. Wala kayong magagawa. Teka, sandali lamang. Sandali lamang, mabuo ka. Masyado kang mainit eh. May karapatan sila magsalita. Sapagka sila yung mga tao. Eh, kumuha nga ng tubig. Penimim mo yan. Mainit ang kilikili niyan. Pero sir, napakalayo ng La Urnueva, Ecija.
Dito pa lang nahihirapan ang mga pamilya namin. Itatapon nyo kami doon? Tama, tama. Commander, salabay ang laurna. Support ng Sisay. Support ng Sisay? Di ba kampo ng sundalo yun? Delikado buhay ng Muslim doon. Hindi ako papayag malipad doon. Naiintindihan ko kayo. Libra, libra. Kami nila. Dati lalalayan. Tabika. Tabika dyan. Ay, sir. Ay, sir pala. Ipapatelevise namin kayo sa lahat ng channel. Baka karating kayo sa human rights. Tingnan ko kung may magawa kayo. Mag-aalda kami. O tama yung sinabi mo. Ang hihirap kausap nito. Hindi kami lilibad. Nakakulong ka ng Pilipinas. Tama na. Tama na. Pasensya na ho kayo. Magtiwala kayo sa akin. Sir, what are you doing? Kapigil lang, sir. Ubusin ko lahat yan. Bakit ano ginawa namin? Di ba sabi ko siya pa? Ha? Siya pa? Stop it! Sige, kahit sila mga bilanggo. Treat them with dignity! Hey, tayo kayo. Tayo, pasensya na kayo. Dali sila sa kanila mga sinit. Ikaw din! Labas! Doktor lang talaga nakakain dito sa atin. I want you in my office. Now! Pinahiyang kami. Susunod pag sinabi ko sa iyong dapa. Dadapa ka. Ha? Gabi-gabi kong binabasa sentensya ko. Wala akong nakita ron na kailangan kong tumapa. Lalong-lalong na ako makikipag-usap lang sa katulad mo. Ganon? Ako sigurado pag sinabi ko sa iyong dapa, dadapa ka. Subukan natin. Dapa. Superintendent! I said, you, in my office! Sayang? Next time, ha? Busy ako eh. Anong sasabihin ko? Ang gwapo mo. Miss, anong tinitingnan mo? Ikaw, sir. Ikaw ang tinitingnan ko. Hindi ko gustong maulit ang nangyari. Hindi tayo kilala ng mga prisoners. Tayo ay Bureau of Correction. Narito nga tayo para ituwin sila. Palibhasa, ikaw, Joey, wala kang natapos eh. Kayo! Kamag-anak Incorporated! Sir, nakatapos manuha ng kolehiyo. Ay, naku, naku, huwag mo sabihin sa akin yan. Alam ko kung saan galing ang diploma mo. Binili mo sa Quiabo. Sige, magsalisa kayo. Magsalisa kayo! Dito nagsimula ang ating mga kan. Tayo ang siga dito. Wala maaari maghari dito kundi tayo. Eh, paano to? Alam ko, makabilanggo na to eh. Sir, tama rin naman yung mga bilanggo eh. Kapag nilipat ang bilibid, maaapektuhan din tayo. Malalayo tayo sa pamilya natin. Di mangyayari yung sinasabi mo. Gagawa tayo ng paraan. Ano bang problema mo, ha? I'm sorry for what happened, okay?
I promise I won't do it again. I promise I won't do it again. Talagang you won't do it again. Kasi, I won't let you. Really? You know I missed you. Talaga? Kasi alam mo ikaw, hindi kita na-miss. Yaya, oh. You know, I even went to your school, but you were not even there. Ano ngayon? Yeah. Hoy! Ganda yan. Ano pinagkagawa niyo rito? Ha? Alis na po. Balik. Commander. Sir. Simula ngayon. Kalbo ka na lang, ha? Siya na bagong commander. Naintindihan mo? Ibang klase tong si Angel. Ang titindi ng ginawa para sa pag-ibig. Kumbaga sa credentials, overqualified. Kailangan makilala ko to. Sir, may aabot lang ako doon. Sige. Grabe, 48 years. Kung hindi ka lang talaga gwapo. Ano ba? Ano bang gagawin ko? Maupo ka. Pwede naman pa lang pumasok yung mga dumadalaw dito kung gusto ninyo eh. Oy, alam mo? Hindi ako kay Direktor dumaan ngayon. Pumila ako sa gate. Hay nako. Ang haba-haba ng pila, ang init-init, ang dami-daming tao, ang hirap pala. Alam ko, taga rito ako, hindi ako... Okay. Uy, kanina pa ako nandito. Yung mga kasamahan mo nga, marami na silang nakwento sa akin tungkol sa'yo eh. Wala ka palang gang dito? Sabi nila sa akin, kapag meron daw mga dapat pagdesisyonan, ikaw daw yung pinapatawag ng mga boss para magbigay ng fair judgment. Nire-respeto ka raw ng mga gang dito kasi... Anong kasi? Natatakot sila sa akin? Hindi. Kasi... kasi honest ka daw. 10 years ka pala sa maximum. Sabi nila, kaya ka daw nilipat dito sa medium para ayusin yung gulo dito gaya ng ginawa mo dun. Nagbasa rin ako tungkol sa'yo. Grabe pala yung nangyari sa'yo tsaka sa girlfriend mo. Kawawa naman siya. Patay. Ano ba talaga yung nangyari? Ano ba pangalan mo sa buhay ko? Masino ka ba? Ano ang kala mo rin sa Pilipin? Manila Zoo? Tinan-tinan nyo kami? Pinag-aaralan? Oh! Galaw nyo! Tari pa pa! Magulo doon ah! Saan ka pumunta? Naglalahag kay Jesus. Jose Tiran! Angel, ano ba nangyari? Pahalang ang pasok ng bala. Marami na tao. Dumadami na tao. Takpan nyo! Takpan nyo! Kayo maingi dyan.
Takot kayo pag narinig kayo ni Commander. Commander! Bigyan niyo ng hangin, lumuwag kayo. Okay lang ako, okay lang ako. Pasasabihan ko na si Director, padala ka na sa ospital. Huwag delikado. Masisira lahat ang inumpisahan natin dito. Tama si Angel. Hindi dapat umugong na na-ospital siya. Lalong-lalo lang nakatira. E di lalong nagadibdib ang mga baliw dito. Ang kailangan ko lang gamit. Tsaka antay tetano. Nagawa mo na ba ito, Angel? Madalas kong ginagawa sa babato sa mga tao ko nga lang di sa sarili ko. Wala namang tinamaugat eh. Umasaya lang parte nilaman. Nasa balat lang eh. Mabuti na lang talaga, paltik. Kaya balagbag. Sigurado ko, Angel, pagputok, napatagilid ka. Kaya ayun, medyo nailaga mo ang bala. Yan ang dapat na umugong. Wala nang medyo-medyo. Nailaga ng bala. At yan, hindi man kapanipaniwala, pero yan ang kailangan makarating sa ating mga tao. Tama! Tama si Gatoring! Nasaan ba alalay mo, Angel? Andon, sa Bible study. Nahatak pa nga si Bong eh. Hayaan nyo na. Doon sa nakako, nakatahimikan eh. O ano, nagkakaintindihan tayo. Pero ang pinagtataka ko, paano na ipasok ang perwisyo niyan? Hindi ko alam kung saan nanggaling na yan. Ano, pakuha tayo ng alak? Kukuha ko. Bawal sa atin ang magbintang. Pero dahil isang kaso mo, napakahirap maniwala na wala kang kinalaman. Ako na nga namatayan. Ako pang pinagbibintangan ninyo. Kumakalas na ako sa pagkakaisa ng pangkat na ito. Sandali lang, Commander. Nagyari ang gustong mangyari. 10 taong tahimik itong bilibid, ha? Sa tagal ko rito, walang naperwisyo. Ibig sabihin, sa dalaw galing, sagrado dalaw dito. Pag ang asawa natin, napaghinala ang nagdadala ng... buong pagkababae, buong pagkatao, binubulat lang. Kaya pati mga dalaw, nasama na sa gulo. Hindi ako natatakot sa inyo! Lalong-lalo ka na, Angel. Hindi ako mahalo. Commander, dahan-dahan ka ng pananalita, ha? Tawarin ng Panginoon ang taong ito. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Amen, brother. Amen. Ba't kayo gumalaw na walang timbre? Malaking gulo yan. Sir, hindi naman po kasalanan ni Angel eh. Ito na, walang anesthesia. Pero nakakuha ko ng anti-tetano. Patatarimahin ko muna yung mga tao. Para maagapan yung ugong. Huwag mo nga hawakan yan. Tumitumi ng kamay mo. Kung makapagsalita ka, akala mo may alam ka. Oo. Senior medic ako sa walk training namin. Ganun ba? O sige, ikaw tumira nito. Ha? Sandali. Ano ba ginagawa niyo dito? Ihanda mo yung gasa mo dahil pag hinugot mo yung bala dyan, bubulwak ang dugo dyan. Arriba! Bro! Oh, walang bala dito! Mamaya, ilabas niyo ang mga bosyo. May meeting, ha? Yes, sir. Dagdagan mo ng gasa para tumigil ang dugo, idiin mo! Angel, sinabi ng alam ko yung ginagawa ko eh. Aray ko! Ano ba? Galaw ka kasi ng galaw! Idiin mo, pero wag mo naman biglain. Dahan-dahan lang. Bakit? Dahan-dahan naman, ah. Alam, hindi naman mangyayari to kung di ka biglang tumakbo, eh. Hindi mangyayari to kung hindi mo ako tinakot. Anong tinakot? Ayan, sumisigaw ka. Ano ba talaga kailangan mo sa akin? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong kailangan ko sa'yo. Ano? Ayan, tingnan mo. Sumisigaw ka na naman. May gaka na nga lang. Arik ko! Ha? Bakit ba? Tingnan mo! Yung daliri mo, nakapasok sa sugat ko! Sinatan, Jaya! Ba? Bakit parang pinagtatawanan niyo yata si Angel? Eto, lakas ng tao! Medyo titignan muna namin mga tao namin, ha? Una ba, Katuring? Katuring. Sige. O, teka. Ayos niyo ulit ang banig. Hindi naman kalabisan sa'yo, iha. Pwede na ba ako mawalan ng malay? Sorry, ha. Sorry. Iha. Uy. Ano ba? Iinuksyon ba natin to o tititigan na lang? Kosa, ba't ka naman nagnakaw? Commander, gutom na po ako eh. Nagugutom? Sigurado ang pagkain? Baka naman, ganun ang pinagnanakaw mo. Eh, ito na, doon to. Tatlong beses ka lang nagnanakaw eh.
Pabalik-balik ka na lang eh! Na toy kanina habang nagkakagulo sa talipapa. Eh, ito ba naman hinold up yung dalaw? Sus, Ginoo. Bilibid na lang ba eh? Nang hold up ka pa man? At nag-stacking pa sa mukha. Commander, patawarin niyo ako. Hindi ko mapigil eh. Sakit ko na to. Alin bang kamay ang ginamit mo sa pagnanakaw? Kaliwa ho. Patingin nga nung kamay na sabi mong ginamit mo. Baka mahawa pa yung kanan! Kailangan mo, ipaalam mo lang sa nagdadala ron. At kung kulang, ipabato mo lang kay sir dito, ha? Dalhin na namin to. Thank you, sir. Ayusin mo na yan! Baka abutan pa tayo ng karelyebo ko! Ayusin nyo na yan. Yes, sir. Oh, ano ngayon? Off, teka! Relax lang! Wala kayong karapatang gawin sa kakosa namin yan! Ni Kurot, hindi nyo pwedeng gawin yan! Masaysin na, Commander! Nabigla lang ako. Tandaan nyo! At alam nyo, responde ito ng pangkat para sa katahimikan. Dalian nyo mga kakosa natin! Maligo kayo para bumaba ang tama nyo! Angel. Ay, nako! Wala kayong pinagkaiba sa mga baboy dito. Puros lilitsunin. Hindi pa pwedeng karnihin. Pero darating din ang araw. Kung anong ginawa sa baka. Gagawin ko sa inyo. Kala, pinapakailaman mo eh. Ang ganda ng sikat ng araw dito, sir. Ganda nga. Sikat na sikat. Pero lulubog yan. Paglubog niyan, kasama ka. Sisiguraduhin ko. Sasamantalahin ko muna ho, sir. Pakiyot, ha? Alam mo, Angel, totoo niyan. Kaya kami nandito, gusto lang namin magpasalamat sa'yo. Dahil sa ginawang pagsulat sa direktor, malaki ang pinagbago. Saka, Angel, simula ngayon, wala nang matandang ilalabas para magtrabaho. Ta, Commander, may ambulansya na kami! Ambulansya? Aba, okay yan! Okay yan, Commander! Angel, bakit meron pa rin kayong mga hidden codes? Saka, bakit hanggang ngayon, umaabot pa rin sa punto na may mga nasasaktan? Ang bilibid ang pinakahuling hakbang papunta sa sementeryo. May ilan-ilan dito. Hanggang ngayon si Raulo pa rin. Sagad sa buto ang kasamaan. Ang sabihin mo, ayaw mo lang madagdagan yung kaso mo.
Natatakot ka. Kahit kailan, hindi pwedeng pantayan ng kabaitan o kabutihan ang kasamaan. Lumaki ako na iba-iba yung tatay ko. Ha? Wala, kung sino lang yung kapartner ng mami sa negosyo, yun ang tatay ko. Tapos, ang mami ko naman, wala yun. Parang aparisyon lang yun sa buhay ko. Tama. Napakalaki ng puhunan ng gobyerno para lang sa pagbabago namin. Dadagdagan pa ba ang problema nila, ang gastos nila para lang sa mga walang kwentang taong ay magbago? At least ikaw, di ba? Alam mo na wala ang mami mo. Sa buong mundo. Sa bawat lugar. Sa bawat bansa. May batas na sinusunod. Minsan, kailangan ng gera para mapangalagaan ang katahimikan. Gusto mo ba siyang makita, Anghel? Sino? Anghel! Sir. Good morning, ho. Yeah, good morning. May bisita ka. Ho? Anghel? Nanay mo. Nay? Ano po siya? Nay! Ikaw nga. Ikaw nga ang anak ko. Sampung taon din tayo. Hindi nagkita. Well, sige, dali mo nang nanay mo doon sa tabi ng swimming pool. Doon na kayo magpasama. Salamat po. Salamat po. Okay na po, sir. Okay. Kaya naman pala marami nakakapasok nun dito sa atin. Kasi yung style ng pagkapkap mo, parang nahihiya ka. Baran mo. Sir. Narinig mo naman ang sinabi ko, ha? Hmm. Ubaran mo na raw. Hindi naman po pwede yan, no? Yeah. Karapatan mo ang tumanggi. Pero, karapatan din namin na hindi ka napasukan dito muli. Paano malalaman kung may nakapasok dyan? Dukutin mo. Araw, pag dumadalaw ako sa tatay mo, pumapasok ako ng diretso sa loob. Pero ngayon, meron pang swimming pool. Alam mo, anak, gustuhin ko mag-swimming. Hindi na ako pwede. Huli kitang nakita sa libingan ng mga patay. Laking pasalamat ko sa Diyos at nabulag na ako. Dahil hindi ko na kaya talagang makita ka dito sa libingan ng mga buhay. Nay, sabi ko nga po sa inyo, maayos na rito. Anak, bilangguan pa rin ito. Alam ko kung ano ang bilangguan. Galing ako sa koreksyonal. Napakasakit sa dibdib at isipan. Upo tayo, Nay. Salamat. Salamat. Isipin mo, anak. Isipin mo, ha? Ang tatay mo, nabilibid. Ako, nabilibid. Ikaw, nakabilibid. Para tayong royal family, di ba?
Para tayong royal family. Anak, nagbibiro lang ako. Tumawa ka naman. Alam mo, talaga mabait siyang siyota mo. Oh. Talagang hinanap niya ako. Hanggang sa makarating siya sa Home for the Aged, gusto ka raw niyang surprisahin eh. Naalala ko tuloy kami ng tatay mo. Ganyan kami ka-sweet. Eh, anak, saan kayo nag... Nay? Alam mo na. Ano yun? Ang sabi ko, saan kayo nag... Ikaw naman, alam mo na yun eh. Para ka namang hindi batang bilibid. Kami ng tatay mo sa ilalim lang ng lamesa. Nay, magkaibigan lang ko kami. Huwag niyo nga akong pinaglololo ko. Kakanain ko kayong dalawa dyan eh. Alam mo anak, nasa ospital ako ngayon. At siya nagpapagamot sa akin. Ano yung sakit niyo? Hindi ko alam. Parang pahina na lang ako ng pahina. Anak, anak, Anja, ikaw pa ba yan? Anak, umiiyak ka ba? Hindi po. Anghel, Anghel, may check-up pang nanay mo eh. Kailangan na namin umalis. Oo, anak. Nay, wala po akong masasabi sa inyo kundi mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal kita, anak. Talagang hindi kita pinabayaan. Tandaan mo yan. Kapalaran lang talaga ang naging kalaban ko. Patawarin mo ko, ha? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Pagkakayakap ng anak ko, palagay ko, hindi na kami magkikita. Angelica! Angelica, salamat! Angelica, salamat! Salamat. Huwag mong sasabihin sa asawa mo to. Baka magulo pa utak nun. Malapit nang lumabas ang apela niyo sa Supreme Court. Baka maabswelto pa siya. Subukan mo mag-iskandalo. Alalahanin mo, apilado pa ang asawa mo. Kapag ginawa ko siya ng bagong kaso, mabubulok na siya dyan sa loob. Masama ako tubko, Anghel. Hindi na ako dadalamin ni Sabit. Sumulat siya, wala na raw kami. Hindi naman ako gumawa ng masakit. Hindi ako pumatay sa kanila. Wala akong kasalanan, Anghel. Kaya ako naman inamin. Para katakutan ako. Baka tapak-tapakan ako rito eh. Ang lakas ng ugong sa baba! Nano? Tanggal na to si Direktor! Ha? Paano yan? Sino magtatanggol sa atin? Sigurado, puro yung paglipat sa atin yan! Anong kinatatakot mo? Andiyan pa si Anghel! Nagpunta ka ba rito para magpatawa? Ha? Anghel! Lumutay ang manay! Pero
dahil sa unknown. Puto ka sa buho eh. Paano ka magkakamagulang? Anghel! Uba! Tapang na bata. Pero parang kailangan mo ng disiplina. Aray, Aray! Uluhan mo! Uluhan mo! Sumat ako! Sabihin mo lang, sir! Titirahin ko na to! Isasama ko to! Sama mo ako? Sasama mo ako? Eto, utak to ha. O gusto mo, pagsabayin ko kayo. Dalawa kayo. Tapos, bilanggo, napatay ang hostage. Napatay naman ang superintendent. Wag! Wag! Nagpaantal ka pa, ha? Mag! Tama na! Stop! Ibe ka, ha? Tinatayo-tayo mo dyan. Palsi ka dyan. Mabuti pa lumayas ka sa likod ko. Nailangap sa'yo. Layas! Tama na! Maawa naman kayo sa kanya! Alak sa manaloob mong gawin niya sa harap ng sibilyan! Iha. Hindi sa panaginip, huwag na isipin baguhin ang sistema dito sa pagiging. Marami na sumubok. Tama na! Nasa sila ngayon? Si Direktor? Wala si Bakta! Ito! Bilang na oras ng hayop na ito. Pwede na kitang patayin dito. Hey! Kaya namin naman pa akong gustong paggawa sa'yo. Sabi mo sa loob, wala na yung direktor na nagtatanggol sa inyo. Ako na ang siga dito. Hanggat si assistant director ang acting, ako lang ang masusunod. Isang beses pa magari-arihan ka dito. Babahayan ang bala ko ang buong katawan mo. Tanda mo yan, ha? Ako lang ang hari dito. Ako lang. O, pare, ba't buhay pa yan? Tulong ko. Hoy! Buhayin to, eh. Hindi ka pwede sumunod doon. Kung gusto mo mong pakulong, sa correctional, wag dito. Nasaksihan ko ang lahat ng nangyari. Napakawalang hiya talaga niya. Alam mo ba pwede mangyari kay Erwin pag nalaman niya yan? Masisira ang buhay niya. Malaki ang paniwala ko na maabsuelto siya. Ang dapat kay Erwin, manahimik. Hintayin ang araw ng paglaya. Anghel! Kailangan ka daw makausap ni Sir. Sir. Anghel, labas trabaho ka. Alam mo na binabalak na... Kailangan ko tulong mo. Asamo ko dyan. Sumusunod?
Paano nangyari yun? Payat na yan. Ang bilis tumakbo. Na dito lang kami galing eh. Pumunta ako rito. Gumanon ako rito. Pag ganun ko, nawala na. Ganun ba? Halika, puntahan natin. Di ikaw na lang. Ako ang bahala dito. Sige na. Ito. Akala mo may tira na. Pinahirapan mo kami, ha? Napakayo! Ano ba? Bro, tama na! Mga tao yan! Ano? Hindi yan mga baboy! Nagpapatila sa nila! Tama na! Tingin! Tama na! Baka na! Tawot na! Tama na! Tumigil na kayo! Sinti mo yan! Tama na! Pare-pareho kayo! May hinahabol ba tayo? Uli na mga baboy niyan! Tama mo! Tama na! Tama na! Hoy! Tama rin! Patayin na kita! Patayin na kita! Tama rin! Samahan mo sa mundo! Awag na mo! Sama mo! Pare! Sama mo! Tama rin! Ale! Ale! Yan ako anak mo! Bro, tama rin! Bro, tama rin! Magkumpahin tayo! Paano yan? Wala na tayong pupuntahan. Sukol na tayo. Gustuhin ko man kayo ilaban. Wala akong gamit. Kalansay, kailangan sakripisyo kita. Masasaktan ka nga lang. Pero ginagarantya ko sa'yo, hindi ka mamamatay. Ang importante, si Anghel makapuga. Tama, si Anghel sila mainit. Kalansay, pinagod mo ako, ha? Yariin na natin to. Tama na, sir. Yariin na yan. Wag. Ako yayari dyan. Ito ka. Thank you.
Si Angel. Lahat ang pwede lumaki. Pauwi natin. Yung mga sugatan, pabalawan mo. Ano, hindi nyo kaya patayin yung mga... Ano? Ayo! Lumanin tayo. Sinabing tayo eh. Sige na. Sir, maawa kayo. Ayo! Tayo na! Lahat na may tama, ugasan doon! Sir, wag! Bili! Na! Maawa kayo, sir! Ano, kumilis kayo! Sir, wala na malinig! Sir, maawa naman kayo. Dapat buhay pa yan. Ewan ko dyan, sir. Dapat kanina pa yan eh. Siya raw iayari. Gulpihin na lang natin to, sir. Bakit na? Inaawat ka lagi. Kasi kailangan nagsistigo eh. Naibigan mo ba yan? Pag nagkasuhan na, alam kaibigan. Politika mo ngayon ba doon? Paano mo na nga? Sir, hindi ko kaya. Para ka naman pelikula eh. Drama. Yeah. Baka kasi magtuloy-tuloy yung sakit mo sa utak eh. Mapunta sa daliri. Baka mo na. Sinabing kill eh. Sir! Huwag niyo akong papatayin! Parang awa yun na po! Sir! Paano to? Sir! Sir! Huwag maawa kayo, sir! Kosa! Sorry ah. Pero huwag niyo akong papatayin! Ayaw ko pa akong mamatay! Aaway na! Sir! Para may kulang sa istorya! Puro kontrabida yung tumba eh! Kailangan kami bida ba tumba? Sir! Huwag mo akong batayin, sir! Huwag, sir! Hirap naman ito. Loyal naman ako sa'yo, sir, ha! Huwag mo akong batayin! Baka mapanaginipan pa kita eh! Maawa ka sa akin, sir! Bagong pangalakakasawa ko, sir! Kasama niyo ako! Pati huwag pamatay dito! Pati pala ko ang sir! Maawa ka sa akin, maawa ka! Pare! Pare! Pare mo nga pala yan, oh! Pare, pare. Wala yun. Hello? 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 Angel? Nasaan ka? Ano nangyari? Okay ka lang ba? Kamusta libing ng nanay ko? Maayos naman ang lahat. Inilibing namin siya sa tabi ng tatay mo. Angel, please, mangako ka sa akin na huwag kang pupunta ron. Inaabangan ka ni Panot sa kanong mga tauhan niya. Angel, nasaan ka ba ngayon? Magkita tayo, pupuntahan kita. Hello? Angel? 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 Nandito. May asikasuhin lang ako. Ay, saan tayo? May regalo ako sa'yo, sir. Mahilig ka magpasubo? Eto! Gising, gising! Kakagating ka pa! Kaya dumadami yung mga nakakulong na walang kasalanan?
dahil sa mga taong katulad niyo. Hanggat nabubuhay ako, ubusin ko kayo lahat. Pangal sa pangil. Injurin mo, Sir Ansarap. Injurin mo. Kapalag ka pa eh. Baon na ba? Baon na ba, Sir? Baon na? Iba talaga apil mo, Sir. Pati langgam nang gigigil. Malayo-layo ang biyahe mo, Sir. Kaya mag-seatbelt ka muna. Pumili ka nga pala ng klase ng biyahe na magdadala sa iyo. Economy. Ha? May sasabihin ka? Huwag na, bad breath ka. Ito naman ang first class na biyahe mo papuntang impyerno. Yan. Pakikamusta na lang ako sa mga kaibigan mo. Pakisabi na rin, marami pang parating. It's a reunion. Nong, thank you. Anghel, kailangan pa nila ng satellite para mahanap kanila dito. Ba't mo ako tinutulungan? Alam mo, meron pa kaming isang island doon, sa banda doon. Kapag hindi ka na komportable rito, pwede tayong pumunta doon. Bakit? Ba't mo ako tinutulungan? Bakit? Tayo, pinagbubuklod ng Panginoon at sa kamatayan lamang paghihiwalayin. Nombre Padre de Diyos, Hijo, Espiritu Santo. Amen. Natakot ka ba? Angel? Sorry, ah. Hindi ko pala talaga kaya. Kala ko, pag nagmahal ako, pag nag-asawa, gagaling ako. Di pa rin pala. Ang magagawa ko lang,
na magalit, sumigaw, umiyak. Gustong-gusto ko may maramdaman sa loob eh. Pero talagang wala. Para akong bato. Para akong patay. Para akong... May problema ako. Rigid ako. Iiwan mo ba ako? Hindi kita iiwan. Kahit anong mangyari. Kahit anong maging problema mo. Andito lang ako sa tabi mo. Hindi ako mawala. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Asawa ko. Hmm? Ano yung frigid? Huwag ka naman tumawa. Huwag kang tumawa. Ano yung frigid? Sorry, nakakatawa naman talaga eh. Kanina pa tayo drama ng drama dito, hindi mo pala alam kung ano yun. Pasensya ka na. Kasi ang alam ko lang frigid, frigider. Pero totoo yung sinabi ko kahit ano pa yun. Kahit ano pa yan. Hindi kita iiwan, mahal na mahal kita. Pasok ka! Ika! Ganda, Angel, oh. Ayun, no? Tingnan mo. Yun ang airport. Ano sabi niyo sa ginawa pag-resign ng DOJ Secretary dahil sa mainit na issue? Ganda, no? Na pinabalak na paglilipat ng Pilipinas sa Nueva Ecija. Ano po, eh? Para kasi mabigat po yung desisyon niya, pero... Wala naman kami magagawa, eh. Kailangan igalang namin yung desisyon niya, eh. Tagasunod lang naman kami rito, ma'am. Trabaho lang to para sa amin. Diba sabi natin, kakalimutan na natin ang munting lupa? Maximum tolerance mo kami rito. Pinababayaan mo namin sila magwelga kung gusto nila magwelga. Alam mo, ma'am, kailangan kasi ano eh, respetuhin namin yung karapatan nila eh. Sir, may report po na 30 daw po ang patay dahil pumasok kayo doon sa maximum security compound kaya nagkagulo at mahigit 100 daw po ang sugatan. Hindi totoo yan. Ano kasi, sila nagpatay. Kasi siguro dahil ano, naapektuhan yung utak na lang. May bago na tayong pangarap. Kasi po, ano eh. May bago na tayong buhay. Hunger strike. Pinipigilan nga tayo. Actually, ma'am, wala nga kaming ginagawa rito kundi pumawat lang. Awat ang awat. Yan lang ang masasabi ko sa inyo, ma'am. Ako si Susan Enriquez. Kumadre, kumusta ang ating mga business? Bakit ano yun? Excuse me. Bakit ka nagpapasok ng isang takas sa bilanggo sa pamamahay natin? Alam mo ba kung anong pwede mangyari sa'yo kapag... Mommy, it doesn't matter kung ano man ang mangyari sa akin. Mommy, siya lang naman ang mahalaga sa akin eh. Mahal ko si Angel. Mommy, I need your help. I need money. Manginibang bansa kami. Dadaan kami sa backdoor ng Philippines. Pwede naman kaming makitira kay Tita Rosa, New Zealand, di ba? Tapos doon na kami magbabagong buhay. Doon kami magkakaroon ng sarili naming pamilya. My God, you're really crazy! Ano bang ginawa mo rito at nagayuma mo siya ng ganito, ha? Huh? Wala akong ginamit na gayuma. Mahal ko siya. Ang lakas ng loob mo, ah. You're a murderer. At ang edad mo, ha? Huh? Hindi naman ho nagkakalayo ang edad namin. Alam mo bang may boyfriend ang anak ko? At kaedad niya! Hindi ko boyfriend si Marty, Mommy! Come on! Ikaw lang naman na may gusto sa kanya para sa akin eh. At alam mo kung anong rason.
dahil magagamit mo siya sa negosyo mo. Mami naman, for once in your life, stop using people. Mas marami pang bagay na mahalaga kaysa sa pera. Material things are made para gamitin, hindi para mahalin. Learn to love people and use things. Not love things and use people. How dare you! Anak lang kita. At lahat ng magiging achievement ko sa aking negosyo, sa'yo, ikaw ang magmamana. At kung magiging matagumpay ang aking pagbebenta ng malawak na lupain kinatitiri ka ng National Beloved Prison, alam mo ba kung ilang milyon ang mapupunta sa atin? Iba-iba ang papel ng tao sa mundo. Ang papel ko, panatilihin ng katahimikan sa loob, ayusin mga bilanggo, malaman nilang sila'y mga tao pa rin, ipaglaban ng karapatang ibinigay ng Diyos sa kanila, ang karapatang mabuhay. Nandito kami ngayon sa medium security compound ng New Beloved Prison. Now na nagtinanggi ng superintendent na may nagaganap na gulo at tensyon dito sa loob ng naturang bilangguan. Pero magpapatunay ang patataas mula sa ating kasamang Resty Cruz. Resty? Maraming salamat, kasamang Ray. Nandito po tayo ngayon sa medium security compound. Live upang malaman ang katotohanan na muli daw nagbalik ang bugating si Angel Ama. At ayon daw sa ating reliable source, nakabalik daw ito na T8 hindi dumaan sa tama at normal na proseso. At di umano rin, siya ay protektado ng ilan sa mga opisyal. Iyan bang impormasyon na yan eh, may basihan ba tayo dyan? Oo, kasamang Ray, meron tayong basihan. Galing mismo sa loob ang impormasyon. Eh, sa tingin mo ba, Resty, yan na ang pinangangambang pagkatapos ng nangyaring patayan sa maximum security compound na itinitinay ng OIC ng Bilibid? Hindi ko alam, kasamang Ray, oras na lang ang makapagsasabi niyan kung ito na nga ang araw na yun. Kasamang Ray, yan na muna ang balitang may bibigay ko sa inyo. At ito po si Resty Cruz, nag-uulat live dito po sa labas ng medium security compound, New Bilibid Prison. Maraming salamat, Resty. Yan po mga kaibigan, narinig niyo ang ulat ng ating kasamang si Resty Cruz. Isipin niyo mga kaibigan, 100 taon nang nakatayo ang institusyong ito. Makasaysayan na ang lugar na yan. Abay, diyan pa nakulong ang lolo kong gerilya noong panahon ng hapon. Eh, wala ba talagang makukunang pondo ang ating gobyerno para wag naman ibenta ang malawak na lupain ng NBP? Tsaka isipin nyo na lang, libo-libo yan. Paano ang proseso ng paglilipat yan? Paano kung magkaroon ng takasan? Eh, ang gagaling tumakas na mga yan eh. Tulad na lang ng bilanggong si Angel Ama na yan. Tumakas na, nakabalik pa. Baka mamaya sa mga bahay-bahay pa natin magsitaguan yan. Eh, kailangan talaga natin dito isang masusing pag-aaral. Ang opinion ko tungkol sa bagay na ito... Ipapasok lang po ng superintendent kasama ang elite squad ng New Beloved Prison at ito'y upang tiyakin kung totoong nagbalik na ang tinatawag nilang hari ng selda. Ba't ako may sinabi ko sa'yo? Oh, buong katawan mo, babahayan ang bala ko. Pati bala ko para sa buhin ko. Umpisa na natin ang pagkalat ng... Sir, inuman! Buhay mo to! Sagasa! Yari! Sana po ilagod sa mga babae. Kung nagdadasal po yung mga kalaban namin, huwag niyo po silang pakinggan. Mga demonyo po sila. Muntin lupa.
pa ang nasa. To be committed to the new Bilibid prison. Ito ang alam namin, Bilibid. Hindi ang Laor. Kaya nga ako natanggal dahil magkaisa tayo ng paniniwala, Angel. Hindi sana kayo dapat umabot dyan kung naniwala lang sa akin ng gobyerno. But this time, the government must believe us now. Tinamaan ka ng... Kung hindi lamang tama ang pinakikipaglaban mo, kanina pa sana sabog ang utak mo! Sir! Sir, with all due respect, with or without your permission, I'm with the prisoners. What? Kasama ka rin nila? Me and 14 of my men, sir. Kanina pa ako dito, ha. 14 na oras na. Ano ba talagang balak niyo sa akin? Angel, pwede ba kitang makausap? Kung ano man ang gusto mong sabihin, umpisa mo na. Sa harap nila? Oo, sa harap nila. Punong-puno ka na surprise, eh. Baka magulat na naman ako. Akala ko ba nagbago ka na? Nagbago ako. Inilit ko. Akala ko ba mahal mo? Mahal. Pinaportahan mo pagbabago. Wala ka nang inisip kundi kaligayahan ko. Pinalimutan mo sarili. Angel, kung mahal mo ako, sumuko ka na. Marami naman akong kilalang pwedeng tumulong sa atin. Ninong ko yung presidente. Pwede akong pumunta sa kanya. Pwede ko siyang kausapin kahit lumuhod pa ako sa harap niya, Angel. Masabi ko lang sa kanya na mabait ka. Na hindi ka walang hiya. Na nagbago ka na. Angel, lahat yun gagawin ko para lang sa'yo. Sa nangyaring patayang kanina, sino makikinig sa amin? Nakilala mo kung walang krus sa dibdib. Alam mo lahat ang nagawa kong kasalanan. Hindi ako mabait. Nagpapakabait, oh. Walang iya ako. Pero pinilit ko mahiya. Para sabihing nagbago ko. Kriminal ako. Nasa buong pagkatao ko na yun hanggang kaluluwa. Yung malayang lipunan, gusto nila magbago kami. Eh sila, nagbago ba? Hindi mo kailangan makiusap kahit kanino. Binabayaran ko ang kasalanan kong ginawa. Ilang taong kong binabanata ng sintensya ko. At kung makalabas man ako dito, bali wala rin. Masama pa ng tawag. Masama pa ng tingin. Ex-convict. Ano ibig sabihin nun? Ex-criminal. Dito na kami mamamatay. Dito na kami kukunin ng pamilya namin. Kaysa sa ambang lugar. Isa ng pamamaalam mo sa akin. Makakalaya ka pa dito. Makakaya mo to. Magkakaroon pa tayo ng maraming mga anak. Makikita mo silang lumaki. Mamatay ka dahil sa katandaan, Angel. Sa kama. Hindi dito. Hindi sa parang iniisip mo. Hindi bukas, hindi sa makalawa. Naiintindihan mo ba ako? Ha? Bahis na yung lahat. Biglang gumulo. Kapalaran ko na itong bilibid. Ang mapunta sa lugar na ito. Nagpapasalamat talaga ako. Ang bilibid, ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko.
kasi dinala ka na sa akin. Katapusan na natin lahat. Hindi ho mangyayari yun. Nandiyan ho si Angel. Naniniwala kong kaya niya tayong itawid sa labanan. Pero kulang tayo sa lahat ng bagay. Sapat na ho paniniwala para magtagumpay tayo. Isa ang gusto namin at gusto ninyo. Katahimikan dito at sa pamilya natin. Kahit na gwardya kami at bilanggo kayo. Sa kamatayan, pantay-pantay na tayo. Alam mo, walang pinagkaiba ang malayang lipunan sa kriminal. Kailangan mo lang may mahirapan. May mamatay. Bago magkaroon ng paglilidi. Sa laya. Bago kang pakinggan. Kailangan meron muna magsakripisyo ng buhay. Bago magkaroon ng pagbabago. Lahat ng bagay may katapusan. Di ka mabuting tao. Masang bakal tao. Magandang araw to para maging masamang tao. Brother, baka pwede yung pag-usapan natin muna to. Next time na lang.
Mahal na mahal kita, Angel. Yung pagkakaya ka po sa akin, hindi ka nababalik. Dito na ba tayo natatapos sa sawa ko? Angel, mangako ka sa akin. Kahit anong mangyari, kahit gaano kahirap, kahit na gaano kasakit, kahit mawala ng pag-asa, masusurvive ka. Hindi ka susuko. Mangako ka sa akin. At huwag na huwag kang bibitiw sa pangako. Break ang hell. Ang hanglap ito kang dyan. Hindi nyo pa kailangan na responde. Sir, sir, bantayan nyo yung gate yan. Bantayan nyo yung gate yan. Huwag nyo papapayaan. Kamusta ko po dyan? Very clear. Very clear. Okay, sir. Check your fire! Pusa dito, dali! Lalaya ka pa! Dalhin sa kabilang building yan! Thank you.
sir, sir. Amin, sir. Amin, sir. Saan ang balita dyan? Sir! Sir! Sir, sagutin mo, sir! Sir! Boy, boy! Pagkatapos, sir, bumalik kayo sa loob ng selda. Tungo kayo kailangan! Commander, balik daw tayo sa loob ng selda! Check the windows! Cover fire! Thank you.
pagkatapos ng isang madugong labanan sa pagitan ng pulisya at mga grupo ng nagrebeldeng bilanggo at gwardya na nagresulta sa pagkawala ng maraming buhay, sa hindi may paliwanag na dahilan, idineklara ng Pangulo na hindi na ililipat ang New Bilibid Prisons at itinatag ito bilang isang bagong yamang kasaysayan ng bansang Pilipinas. Pinagbigyan ako ng ninong ko, nabigyan ng amnesty si Angel. Naibalik sa pwesto ang dating director ng Bureau of Correction at ang dating DOJ Secretary. O, paano mga kosa? Sige, salamat!